mga ka-viewers, dito po kami ngayon sa lugar na ito kung saan si Nanay Raquel ay matagpuan namin noon. Si Nanay Raquel, hinanap namin siya matagal na hindi namin siya nakita. Ngayon po nakita namin sa po siya, nakahiga po mga ka-viewers. Ayan po siya subukan natin lapitan at gisingin na pagmerindahin natin. Kawawa naman si Nanay Raquel. Gisingin mo, love. Nanay Raquel po yun. Nanay Raquel po yun. Ayan, no? Nanay Raquel! Nanay Raquel! Nanay Raquel, gising kayo! Nanay Raquel! Nanay Raquel! Nanay Raquel, kamusta ka na? Ha? Bakit na pa din sa paa? Dami ang sugat. Dami sugat ni Nanay sa paa, oh. Ha? Yan po si Nanay Raquel, ang the old version ni Donita Rose Cebuano. Bakit wala ka paraan, wala ka dito? Hindi ka namin makita. Oo. Tignan ka namin dito, wala ka. Diyan ka. Bakit na paano yung sugat mo? Bakit na paano yung sugat mo? Ha? Magaling na. Bakit na paano? Saan mo nakuha? Ano? Nagluto ka ba? Tapos sa talsikan? Laki. Nay, nagugutom ba kayo? Nagugutom po kayo? Hindi. Nagugutom? Gusto niyo pong kumain? Gusto niyo kumain, Nanay Raquel? Kumain na? Yung ano lang, Kape? Kape tsaka? Tinapay? Coke tsaka tinapay gusto mo? Kape tsaka? Sige. Kape lang? Samahan mo sa loob doon. Hindi ako lang bibili ng kape. Bibili siya. Sige. Ako na lang. Bibili po si Hindi ako Love. kape. Diyan ako. Ano pa gusto niyo? Tinapay? Ha? Sige, bibili ako Bibili po si Love Yours ng merinda ni Nanay Raquel. Ayan po siya. Ito po sa may tindahan. Ito po si Nanay Raquel. Nandito po. Nay! Nay! Kamusta na kayo, Nay? Kamusta na po kayo? Saan kayo matutulog mamaya? Saan kayo matutulog mamaya? Dito lang kayo matutulog? Marami kayo sugat sa paa. Ano, nagasgas yan? Hindi kayo umuwi sa bahay nyo? O umuwi kayo nakaraan? Umuwi kayo sa bahay nyo? May nakapagsabi sa amin, may bahay pala kayo dito. Saan bahay nyo dito, Nay? Malayo pa bahay nyo dito? Malayo? Malayo? Doon yung mga anak nyo nandoon. At yung Nanay Raquel po, the old version na Donita Rose Cebuano. Yan po. Si Nanay po talaga, hindi na po siya normal. Talagang masalangsangan ako talaga siya. Kahit may bahay sila, kasi may napagsabi sa amin na meron sa bahay dito malapit. Kasi naproblema naman. Ayun na sa bahay niya. May nakusap ko nga nakaraan dito. Nanap namin siya, nakusap namin. Dito siya mapakali sa bahay nila. Kasi lang pag tatanong mo naman siya, hindi siya alam kung saan yung bahay nila. Pero siya nakakawis sa bahay nila. Yan po si Nanay Raquel.
po. Nay, ilang taon na uli kayo, Nay? Nakalimutan ko, ilang taon na kayo? Ha? 64? 64 ba yun? Sabi mo nung una, 64 kayo, no? Saan yung suklay nyo? Bakit nawala? May suklay kayo nakaraan, di ba? Diba, binila ka namin chinilas nakaraan? Naalala mo yon? Naalala mo, Nay? Naalala mo? Binila kayo ng chinilas ni Lovely Yours, di ba? Nakaraan na yun, no? Yung sugat ni Nay? Ang daming sugat ni Nanay, oh. Kawawa na siya, oh. Ang daming sugat ni Nanay. Ayan po, oh. The old version, Bonita Rossi Buano. Ito kasi na po yung makapanood ang video ni Nanay Raquel. Advice ko kayo kung anong pwedeng gawin ni Nanay Raquel kasi ayaw naman yung sa bahay nila. Pag natanong mo siya, bahay hindi niya alam. Dito lang daw sa lang saan matutulog. Nakaraan, hinanap namin siya. Hindi lang siya makita. Kasi gusto nga namin siya nasamahan sa bahay niya. May nakusap kami dito na kilala niya. Hindi rin talaga siya mapali sa bahay nila. Pag mamito siya, ay maalis ka agad din. Pagkalagala, ayaw na sa bahay nila. Ayun, kaya gusto talaga niya sa langsangan nila. Sabi na kaya, may mga anak daw ito eh. Sabi ng mga nakusap namin naman nakaraan dito. May anak ko siya dito. Kasi kilala naman talaga siya dito sa lugar na to eh. Marami nakakalala sa kanya dito. Lang sinanay po talaga may difference na po talaga sinanay sa pag-iisip. Kawawa lang po talaga eh. Ayan na po, ayan si Lovely Girls. Binilan siya ng merienda. Kasi ang sabi ni nanay, nalok namin siya kumain. Ayaw na kumain, gusto niya kapilan daw, tsaka tinapay. Ayaw niya, yabi namin siya ng konting pera. Tsaka pagkain. Ayan po. Hinahin namin siya kumain ng kanin, ayaw naman niya, gusto lang niya, kape at tinapay. Yan po si Nanay Raquel. Sobrang kawawa po. Ano si yours? Ano po? Si Nanay Raquel. Kaya nagkakapirin siya. Dati nagkapirin siya nung nakita namin sa silang umaga pa yun eh. Eh ngayon hapon na to eh. Yung hanap talaga namin siya nakarampa. Hindi namin siya nakita-kita. Eh ngayon namin siya nakita ulit sa mga ka-love yun. Kayo po, love yun bang may tulong natin kay Nanay Raquel? Para po ayaw naman niya na sa bahay. Sa bahay nila. Ako, yung download version of Bonita Rossi Buano, Nanay Raquel. Ayan po sila, videos ba? Lab, kasabi mo sila. Ay, Nanay. Saan pa kayo naglalagi, Nay? Nay, saan kayo naglalagi? Dito lang? Dito lang? Dito lang kayo naglalagi? Ha? Kasi matagal na kitang hinahanap eh. Tapos di kita makita. Kamusta ka na po? Ba't? Mainit. Kamusta ka na? Ha? Kamusta ka na po, Nay? Ayan mga ka-lovers, bali may kinakamusta ko siya, iba-iba yung sinasabi niya. So siguro medyo matagal-tagal na si Nanay Raquel na ganito, ano? Matagal ka na bang ganyan, Nay? Matagal ka na dito? Hindi pa? May taon na po ba? Ilang taon na? Walang asawa yun, hindi na nag-asawa. Naligawan lang araw-araw. Sino po yun? May asawang naligawan. Sino po? Kasi nanay, si inay. Bahay, merong bahay. Kaninang bahay po? Sa lalaki. Laki ng sugat niya, oh. Kita niyo mga ka-lovers, ang laki. Na paano yung sugat mo, Nay? Ano po,
gamot. Gamutan. Band-aid saka gamutan. Ang laki ng sugat yun, Nay. Hindi kaya ng Band-Aid. Ang laki ng Band-Aid. Malaki yung sugat mo para sa Band-Aid. Ayan po mga ka-loveliers, bali, kapatila lang namin ulit si nanay kasi hindi ko maintindihan yung kanyang sinasabi. Sa mga susunod na araw ulit, pasayaran namin ulit sa pagdating ni partner. Pasyala kita ulit, Nay, ha, pagbalik ko, ha. Ayaw niya naman kumain, eh. Ha, sabi mo, kape na lang, tsaka tinapay. Ano? Dito lang kita makikita. Sige po mga ka-loveliers, yan po muna. Balikan lang uli namin si nanay, ano. Ayan po mga ka-loveliers, thank you po. Bye-bye.